Hanap to! Punta ka lang! Tahimik! Ito, tuloy mo lang. Tahimik! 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 Kung ayaw ninyo masaktan, makinig ho kayong mabuti. Lahat ng alas ninyo, pati pitaka, ipakilagay sa bag ng aking kasamahan. Kung hindi, magkakasakitin tayo. Rito. Maraming salamat po. Eh, polis pala to eh. Tuloy mo lang! Huwag kang ngayon to! Checkpoint! Huwag kang ngayon to! Tuloy mo! Diretso mo! Attention all units! Attention all units! In pursuit of Balibag Transit Bus, which rammed our checkpoint between kilometers 90 and 96, please intercept. Over. Takmaita. Nasundan tayo. Punta sa likod. Palatan mo. Patay tayo! Patay kayo ngayon! Katapusin nyo na! Ako si Pogi. Mamamatay ka na lang, gusto mo pa ako makilala. Anak ka ng teteng, oh. Thank you.
Congratulations, Henry. Talagang may pagmamalaki kita. Ang totoo niyan, hindi ko inaasahan na dito sa kabanatuan, dito babagsak ang aircon gang na yan. Sinuwerte lang ako, sir. Kaya minali sila. Masyado ka namang humble, Henry. Aminin mo na. Talaga ka namang magaling, eh. Sir. Sir. Mapo muna kayo. Ano balita? Sir, ito ho yung report ng inkwentrong nangyari sa Baliwag Transit. Magkama pala ang leader ng aircon gang. Mga purong kapampangan sila, pero sa kabiyaw ho sila naninirahan. Kawawa naman si Stella. Sabay pang napatay ang kanyang ama't kapatid. Oo nga, nag-iisa na siya ngayon. Paano na kaya ang buhay niya? Eh di tulungan na lang natin si Stella sa abot ng ating makakaya. Eh ano pa nga ba? Eh di ganun na nga. Sayang, napakabait pa naman yung bata. Eh sino ba naman mag-aakala na mga holdapper pala yung mag-ama? Kababata ko yan si Pablo, pero ni Mission hindi ako naghinala na ganyan pala ang kanyang trabaho. Malas na sila. Si Henry Cruz daw ang nakatapat nila eh. Matunog talaga ang pangalan ng pulis kabanatuang yan. Ewan ko lang ha. Dahil hindi ko pa naman siya nakikita ng harapan eh. Pero balita ko, magandang lalaki daw ang Henry yon. Kaya binansagan siyang alias Pogi. Kartong Kalabaw! Kanina pa ako naghihintay. Pogi! Tako na! Uy! Ganun ba? Sino mga kasama? Di ko po kilala. Mga patay na po yung iba. Patay? Tsak na may huli na naman kriminal si Pogi. Oh, Mare, mga kasama. Punta natin. Tara. Mga kababayan ko dito sa Santa Rosa, ang taong nasa harapan nyo ngayon ay mangungumpisal sa inyo ng kanyang mortal na kasalanan sa atin. Gardong Kalabaw, umpisa mo na. Makikinig kami. Opo! Inaamin ko sa inyo lahat. Ako nga nagnanakaw ng mga bakat kalabaw ninyo dito. Pero hindi na po mauulit yun. Maniwala kayo sa akin. Maawa kayo sa akin. Ma'am Pepe! Ma'am Pepe, watan mo si Pogi! Papatayin niya ako, katulad sa mga kasama ko! Ayoko mapalis sa kanila! Ako! Pogi! Pogi! Patawarin mo ako! Hindi na ako ulit! Ang taong demonyo, putulan mo man ang sungay, meron pa rin buntot na hagupit sa kanyang kaaway. Kaya, ngayong tapos ka namang umpisal, mangungumunyong ka naman. Kapepe! Ano kumunyo na sinasabi mo? Ano ibig sabihin nun? Ha? Yung sako. Ha? Ito, Henry. Buksan mo. Bogi ba sila, Cardo? Teka! Ano ka ngayon sa akin? Isang linggo pa lang silang hindi kumakain. Eh, ano ngayon? Luhod.
Luhod! Pogi! Pogi! Sino ka? Bakit gusto mo akong patayin? Isa kang kriminal! Pinatay mo tatay ko, kaya dapat mamatay ka rin! Sinong tatay mo? Nagtatanong ka pa, hayop ka! Palibasa mamamatay tao ka talaga, kaya wala ka nang matandaan sa dami ng mga napatay mo! Pinatay mo ang tatay ko at kapatid ko sa baliwag transit! Putre, kala ko kung ano nang nagawa ko eh. Bakit? Mga hayop pa sila na basta mo nalang babarilin? Ang hayop, pinakikinabangan. Pero ang kahayupan nila, sagad sa buto! Kung talagang masama sila, sana pinakulong mo na lang. Pulis ka lang! Wala kang karapatang humatol! Kung hindi ko sila pinatay, baka ako na ngayon na nasa ilalim ng lupa! Tama na! Tama na! Tatandaan mo to! Lalagyan mo ng matay ang likod mo! Dahil pag nagkaroon ako ng pagkakataon, lahat ng klaseng pagpatay gagawin ko sa'yo. Itagaw mo yan sa bato! Baka totohanin ng babaeng yun ang banta niya sa'yo. Oh, nagsisimul ka ba ng bahay ngayon? Siyempre. Ayan, tingin niyo ako sabay-sabay na tayo. Kaya na naman. Oo, ma. Ang kalimito na lahat, imbitahin niyo. Clara! Sonia! Mauna na ako sa inyo, ah. Baka hinahanap na ako ni Lolo, eh. Wala siyang kasama. O, sige, nene. Matatapos na rin kami. Ingat ka, ah. Umaga sa'yo, Nene. Dante, bakit? Matagal na akong atat na atat sa'yo. Kaya lang, hindi mo ako pinapansin. Wag naman, oh. Anong wag? Ah! Oh! Oh! Saan ka pumunta? Chang! Henry? Chang! Tutuloy na ako. Mag-iingat ka, ha? Kasi nga pala, talas-talasan mo ang mga mata mo dito sa paligid. Ang balita ko kasi, lumalakas na raw NPA dito sa Nueva Ecija. Chang, hindi nila ako kalaban. Iisa lang ang gusto namin mangyari. Ang mabuwasan ng mga tarantado dito sa atin. Naku, tama ka na nga. Umalis ka na at naghihintay na sa'yo si Jepe. Oh, sige o. Mag-iingat ka. Nene? Kapitan? Huwag ko sana kayong mabibigla. Bakit? Nakita ko si Nene sa tabing ilog. Duguan ho siya. At puro pasa ang katawan. Hindi na ho siya humihinga. Neneng! Neneng!
Neneng! Neneng! Apo mo! Bakit kailangan mangyari ito sa'yo? Dunho! Ipagdasal na lang po natin si Nene. Alam na po ng Diyos kung paano parurusahan ang mga taong lumapastangan sa inyong apo. Si Pogi! Dumarating! Kinahasa muna siya bago pinatay. Mang Lucio. Henry, ano ba ang naging kasalanan ng apo ko? Bakit kailangan nilang patayin si Neneng? Talaga bang kanya lang kasama ang tao? Mang Pogi, nakita ko ho nung gahasain si Nene. Kitang-kita ko rin ho kung papaano siya pinatay. Ang patay, hindi na nakakapagsalita. Kaya huwag na tayo magsisihan. Kung binuhay natin si Nene, tsaka kakanta yun. Eh di makukulong tayo. Pare, nakukonsensya lang ako. Ngayong wala na si Nene, sino pa mag-aalaga sa lolo niyang bulag? Bakit maisipin yun? Kamag-anak mo ba si Malusyo? Tama na yan! Andayin mong kwak-kwak! Magdilayan siya kalala ng pulutan doon sa kusina! Nakakabwisit kasing kainuman to si Miguel eh. Anak ka ng Teteng, huwag mo kong artihan. Hindi pa kita pinapatay. Wag ho, Mang Pogi. Mang Pogi, wag ho. Puta talaga. Sayang ka, Dante. Bata ka pa naman. Ang taong katulad mo, walang karapatang tumanda. Maawa ka, Mang Pogi. Maawa ka, Mang Pogi. Mang Pogi! Mang Pogi! Anak ka ng Teteng. Atong? Yung tatlong pamatay kay Nene, nakita ko pong nakasabit ng kanilang mga ulo sa flagpole ng barangay. Pogi? Sige po, pupuntahan ko po si Kapitan para ipaalam sa kanya ang tatlong pugot na ulo nakasabit sa flagpole. Kapitan! Kapitan! Neneng?
Nabigyan na lang katanungan ni Pogi ang nangyari sa'yo. Naipagiganti ka na niya. Bilang alagad ng batas, naniniwala ako na hanggat walang matibay na batayan o katibayan, ang pinagbibintangan ay inosente pa rin. Pero sa pagkakataong ito, ni isa, walang makapagsasabi na hindi si Pogi ang berdugo ng tatlong pinugutan ng ulo. Sa'yo na rin ang galing, sir. Sabi-sabi lang, walang katibayan. Papano, sir? Nag-aantay pa sa akin si Erning sa labas eh. Magpapatrolya pa kami. Sige, sir. Huwag mong intindihin, Sepe. Talagang ganun ang tumatanda. Madaling magalit. Hindi mo ba napapansin? Pati buhok niya, nagtatampo na. Wala akong problema kay Hepe. Alam mo ba kung anong iniisip ko? Ano yun? Alam kong maraming galit sa akin. Dahil hindi ako marunong magpatawad sa mga nagkakamali. Pero ang hindi ko maintindihan, meron din palang babaeng gustong pumatay sa akin. Kung hindi ako nakailag, pugot na rin ang ulo ko ngayon. Ano? Ang tapang naman ng babaeng yun ah. Kilala mo ba siya? Hindi nga eh. Pero nagpakilala siya sa akin. Anak daw siya ng taong napatay ko sa Baliwag Transit. Taga-Kabyaw yung mga aircon gang, ah. Baka taga-ron din siya. Aba, talagang malaking galit sa'yo. Biruin mo, dumayo pa rito sa Santa Rosa para lang patayin ka. Henry, ha? Huwag mo sabihin hindi mo pinaputukan kahit na babae siya. Tamaan man ako ng kidlat, Ernie. Hindi ko pinatulan yun. Ang totoo, ako ang tinamaan. Saan? Anak ng teteng. Parang ganda niya. Wow! Kaya nga lang, bonsai. Bonsai? Bulilit? Ayun! Kaya mo ako niyayang uminom para ibuga mo sa akin yung mga nararamdaman mo sa kanya, ano? Pare, tulungan mo naman ako. Gusto ko siya makita uli. Umiirog si Pogi! Yuk! Ayun o, si Stella, o. O, pare. Salamat, ha. Palawi yun. Sige, o. Siya ba? Lapitan na natin. Marami na akong love story na panood sa sine. Maski na yung istorya ni Romeo at Julieta, walang panama sa conflict ninyo ni Stella kung magkakatuluyan kayo. Isipin mo na lang. Kapag nadyari mo, anak at kapatid ng iyong napatay, baka kasalan mo. Oh, basta gusto ko tangigi. Hindi ba imposible yun? Siyempre, masusuklam nga sa'yo yun. Kaya nang nangyari kanina. Pinakbuhan tayo. Pero itong tanda mo. Kapag hindi ko siya nakuha sa paluhod, kukunin ko siya ng patapa. Pare, kapag nangyari yan, ako mismo ang maghahanap ng paring magkakasal sa inyo. Maski na sa lahat ng simbahan dito sa buong Nueva Ecija. Pare, tama na yan! Pulis ako! Ano ngayon kung pulis ka? Pulis bukid ka lang! Tado! Ha?
mga bisita ko yan. Taga Maynila. Kayong mga taga Maynila, huwag niyong mamalitin kami mga probinsyano. Baka nakakalimutan niyo na ang bala ng Pulis Maynila ay parehas lang ng bala ng Pulis Bukid. Kaya mabuti pa, kayong mga batang Maynila, magsilayos na kayo bago ko kayo gawing palakang bukid. Sige, layas. Layas! Big Boy Perez. Taga rito nga siya. Pero ang alam ko, ang talagang hanap buhay niya, nasa Maynila. Naniniwala ho ako, sir. Tipong milyonaryo nga yata yung isang bisita niya. Biro niyo, nagpakilala na akong pulis, inalaska pa ako. Mukha nga yata may sinasabi. Buti na lang kamo, sir. Nasindak namin ni Henry. Hoy, huwag niyo masyadong kakatuwa yung napatakbo niyo si Big Boy. Kilala ko ang taong yan. Sanay sa asunto yan. Alam mo na nasa krami pa ako, madalas ko mabasa record niyan. Kaya konting ingat mga bata. Lalo ka na, Henry. Baka magmarka yung ginawa mo sa kanya. Buwelta ka niyan. Masalvage ka pa. Sir, di ba may kasabihan na ang masamang damo, mahirap patayin? Pero pag binalas ka, patay ka rin. Talagang malabo, pare. Kilala mo ako, Big Boy. Sa Maynila, kahit na sinong matapang, walang kumakanti sa akin. Dito, pulis probinsya lang. Pinastos ako. Kaya nga humihingi ako ng pasensya sa iyo, Alex. Akalaan mo ba naman na dito pa sa teritoryo ko na bastos ang grupo natin? Napakaswerte ng pogi niya eh. Naunahan niya si Big Boy. Kung hindi, inaalmusal na ng mga langgam sa sementeryo ngayon ang bayad niyan! Layon, ayos lang yon. Meron lang ako i-request sa iyo. Sana, lulubos-lubusin na namin ni Fred ang pagbabakasyon dito. Anytime, Alex. Dahil ang plano ko, hindi ako babalik ng Maynila hanggat di ako nakakabawi sa poging yon. Thank you.
kayo! Tara na, pare! Sino! Sobra na. Pagod na ako. Magpapalit yun lang kayo nag-accept pa kayo ng gasolina. Anak ka ng teteng. Stella? Stella, magpapaliwanag lang ako. Ikaw, hayop ka, kung hindi kita napatay noon, sinisiguro ko sa'yo na luluway ang bituka mo pag hindi ka lumayo sa pamamahay ko! Stella, gusto ko lang makipagkaibigan sa'yo. Makipagkaibigan ka sa mga demonyo sa impyerno! Pulis ako. Ginawa ko lang ang dapat kong gawin. Ah, ganun. Gantihan na lang. Eh, di gagawin ko na rin sa'yo dapat kong gawin. Stella, pakinggan mo ko. Mula nung balaki mo kong patayin, ginulo mo ng isip ko. Hindi ko ngayon malaman kung dapat kitang patulan o dapat kitang mahalin. Mahalin? Isa kang kriminal! Pinatay mo yung mga mahal ko sa buhay pagkatapos ngayon nangangarap kang mahalin ako. Nasisiraan ka na talaga ng bait. Nasisira na talaga. Sira! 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 Sarap mo. Sa ganda mong yan, kahit na sinong lalaki, talaga mo. Kaya pag naikama kita ngayon, tiyak matataranta pati ulo ko si baba. Hayop ka na. Bastos ka pa.
Sisimulan ko na ang seremonyas. Ikaw, Estela Malyari, tinatanggap mo bang maging kabiyak ng puso si Henry Cruz at nangangakong pagsisilbihan siya at mamahalin habang buhay? Apa. Ikaw, Henry Cruz, tinatanggap mo bang maging kabiyak ng puso si Estela Malyari at nangangakong pagsisilbihan siya at mamahalin habang buhay? Apa. Patunayan niyo sa lahat ng mga saksi ang timyas ng inyong pagmamahalan. Sabi ko na sa'yo, huwag mo akong bibigyan ng pagkakataong papatayin kita. Kasalanan mo rin yan, Henry. Pinilit mo ko angkinin. Nagtiwala ka na sinuko ko na ang kaluluwa at puso ko sa'yo. Ginamit mo ako para sa sarili kong bitag. Oo! At makakasama mo na mga demonyo sa impyerno! Hindi ko nakakalimutan ang galit mo. Kaya nagsiguro ako. Ngayon, kung talagang kaligayahan mo ang kamatayan ko, ipatok mo. Kalapitin mo. Thank you.
Henry. Nagugutom ako. May tira pa yata ang pagkain. Kukuha kita sa baba. Ayoko! Ayoko! Ayoko nun. Eh, ano naman ang gusto mo? Pritong palaka. Palaka? Mm-mm. Alam mo na sarado ng palengke. Saan mo ako paghahanapin ng palaka? O, edi manghuli ka. Sus Mariosep, kita mo nang bumabagyo. Gusto mo ba ako magkasakit? Ayaw manghuli. Ako manghuli. O, hindi na. Sige, ako na lang. Sige, basta matulog ka na lang. Baka maano pa yung baby ko. Sige na. Up! Up! Puro lalaki, ah. Naku. Paano ko malalaman kung babae yun o lalaki? Problema mo na yon. Anak ng tete mo. Paano kung bakla? Ba't ngayon ka lang? Tagal mo naman, kanina pa kita hinihintay. Di ba sinabi mo sa akin maganap ako ng palaka? Ito na, oh! Ay! Ayoko niyan! Anak ng... Ano na naman ang gusto mo? Gusto ko manggang ilaw na walang buto. Mangga? Oo. Na walang buto? Oo. Eh, di naman uso ngayon yun eh. O, edi sige, kung hindi uso, dalawang balot. Pero walang sisiw. Supsupin, ha? Balot? Dalawang balot? Na walang sisiw? Sus, Mariusip. Alam ko na. Meron ako. Dalawang iklog. Paalat nga lang. Pero supsupin din. Aligal. Oh, isang supot kada isang bagyan. Kaya pagbili na ninyo maigi ang amo ninyo bago niya ikalat sa Maynila. Baka mahalo sa pangkaraniwang simento yan. Lumakad na kayo. Baka abutin pa kayo ng liwanag sa daan. Ingat lang. Arignado, boss. Ano? Nadispatcha mo na ba yung mga taga-Maynila? Ayos lang. Walang problema. Nyo. May bulilyaso yata sa baba. Kayo tatlo, doon kayo. Tara! Dito ka sa akin. Tara! Sir, bakit parang hindi kayo masaya? Eh, nasa headline tayo sa dyaryo ngayon. Bidang-bida nga kami ni Henry. Anong gusto nyo? Medalya? Promotion? Dahil nakahuli lang kayo ilang galamay na sindikato rito? Eh, kaya nga ho ako nagtataka kanina pa kung bakit ho kayo nagkakaganyan eh. Dahil masyado kayo agresibo! Lalo ka na, Henry. Alam ko, wala sa bukubularyo yung mga salta matakot. Pero... sa bagay kasalanan ko eh. Dapat nasabi ko sa inyo, na ititimple nyo muna sa akin bago nyo bagayin ang grupong yan. Ngayon ko lang narinig na ang batas pala may pinipili. Hindi pinipili. Umiiwas lang kung maaari. Totoo!
Sinabi ko sa inyo, lindisin ang buong kabanatuan. Pero kung posible nyo, maalis lahat ang baho rito. Sa tono ng salita nyo, sir, parang nakasagasa kami ni Erning. Huwag mo ako pagbibintangan na masama, Henry. Nagtatanong lang ako, sir. Dahil bobo ka, paliliwanag ko sa'yo. Malaking isda na binggit mo. Butete ka lang kung kukumpara sa kanya. Ngayon, ako pa masama. Samantalang sinasagip ko lang kayo sa tiyak na kamatayan. Kung matalino ka, dadamayan mo kami. Dahil taong bayan ang ililigtas natin sa bungangan ng dambuhalang isda. Pero sa tingin ko sa'yo, Hepe, mas bobo ka kaysa sa'kin. Sa halip na damayan mo kami, nananakot ka pa. Ang hirap sa'yo. Puro katapang. Makitid naman ang utak mo. Di mo na ako narespeto. Baka nakakalimutan mo. Ako pa rin ang happy rito. Oo. Happy pa rin kita. Kung nangihinayang ka sa buhay ko, salamat. Pero itong tanda mo, kapag napatunayan ko nakasama ka sa mabawang hininga nalilinisin ko, isasara ko ng permanenteng bunganga mo. Pati butas ng ilong mo, tatakpan ko ng bala. Tana. Sana, sa araw ka na ng Pasko, mga anak. Siguro, swerte na magiging baby natin. Ay, naku, Henry. Masakit sa kalooban ng umasa pagkatapos mabibigo ka lang. Kahit nakabuwanan ng Estela ngayon, hindi ka pa rin talaga nakakasiguro kung kailan sa mga anak. Dahil panganay yan, eh. Kinontra mo na naman ako, Chang. Eh, tama naman talaga siya sa senyang mo, Henry, eh. At saka, kahit na anong araw ako mga anak, kay lalaki siya o babae siya, ang importante, normal at malusog ang baby. Ako na lang, Henry. Sino kaya yan gabing-gabi na? Ah! Ang ganyan ka lang, Pogi. Isa pang akbang, butas ang likod mo. Henry Cruz. Pogi ka nga. Henry! Alam kong matapang ka. At alam ko rin na mahal mo ang asawa mo. Sino ka ba? At anong kailangan mo sa akin? Buong Central Luzon hanggang Maynila. Kilala ang pangalan ng kapito. Ikaw lang, ikaw lang! Nagtatanong kung sino ako! Tuturuan kita ng leksyon para hindi mo ako makalimutan. What? Hindi ka pa mamamatay. Nilagyan lang kita ng tatak para magtanda ka. Uli-uli, kung makikialam ka, alamin mo muna kung sino pinapangga mo. Kung hindi, sa susunod, ito na ang gagamitin ko sa'yo. Tana. Henry! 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 Chang! Henry! Baril ko! Henry! Chang! Huwag na! Huwag ka nang lumaban! Baril ko! Huwag ka nang lumaban! May sugat ka na! Utang na loob, Henry! Madami sila! Estela, bahala ka na kay Henry. Pupunta ako lang si Ernie para padala natin siya sa ospital. Oo, Chang, bilisan niyo! Hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo, Henry. Tumuntong ka sa alpombra. Kaya inaalis lang nila mga duming iniwan ng paa mo. Mahirap ba akong intindihin? Hindi na uso kayo ng mga bayaning patay. Tignan mo nangyari sa'yo. Munti ka na paglamayan, ha?
Masamang damo ko, Hepe. Kaya alam ko mahabang buhay ko. Henry, makinig ka kay Hepe. Para rin naman sa kabutihan mong umiwas sa tiyak na kamatayan. Lahat tayo darating dyan. Oo! Wala naman ang sasabing hindi eh. Pero gusto mo mauna ka sa hukay? Kung gusto nung nasa itaas, wala akong magagawa. Stella, ikaw na nga lang ang magtsaka sa asawa mo. Nasasayang lang ang laway ko. Para kasing sirang plaka to kausap ko. Henry, bakit ganun ang pakikiharap mo kay Hepe? Ano ba nangyayari sa'yo? Parang nababasa ko kung anong nasa isip mo. Dahil ang pakiramdam ko, nag-aapoy ang mga mata mo habang nakatitig ka sa mga armas na yan. Nasabi na sa akin ang lahat ng tsosenyang mo. Kung hindi nangyari sa kapatid at tatay ko, ayoko sanang maniwala na may hiwagang nakatago sa katawan mo. Tuwing may napapatay, tuwing may napupugutan ng ulo dito sa kabanatuan, nasisinta kang buong Nueva Ecija, nasisinta kang buong bayan. Kahit hindi nila tiyak, bukang bibig pa rin nila ang pangalan ni Pogi. Siya raw ang birador ng Nueva Ecija. Ang masamang dugo, kailan may hindi magbubunga ng mabuting lahi. Kaya dapat lang putulin ng ugat. Ikaw lang naman na nag-iisip ng ganyan. Kaya ang tingin ko sa'yo, natutuwa ka sa bawat pinapatay mo. Bakit, Henry? Bakit? Magwawalang taon ako noon. Sakristan ako ni Padre Jose. Pinasok ang simbahan. Ninakawan. Pinatay ang pari sa harap ko. Pinutulan ng ulo, paa at kamay. Padre! Tama ba yun, Stella? Tama ba yun? Mali nga sila, pero mas lalong hindi tama yung ginagawa mo. May katwiran si Hepe. Kalimutan mo na nangyari sa inyo ni Agapito. Baka siya pa ang maging katapat mo. Hindi mo ba ako naiintindihan? Isa rin ako sa maraming nasusuklam kay Pogi. Pero nagbago ako nung matutunan kong mahalin si Henry. Pinakasalan mo ko. Paano mong mamahalin na magiging anak mo kung ikaw naman ang mapapatay ng sinasabi mo mga taong masasama? Nakikiusap ako, Henry. Kalimutan na natin ang marahas na buhay ni Pogi. Hayaan na lang natin siyang manatiling isang alamat. Henry, mabuhay na lang tayo ng tahimik. Sumusumpa ako sa iyo, Stella. Ang mga armas na tinago ko ngayon, kailan may hindi nauutang ng buhay. Henry, kung tapat ka sa sumpat pangako mo, hindi ko na kailangang itago ang susing ito.
Pulis ka pa rin, Henry. Kung hindi man magiging ganap ang katahimikan ng buhay natin, mula ngayon, gagawin kong lahat para maging isang mabuting asawa. Alam mo, pare, ngayon ako naniniwala na malaki ang nagagawa ng isang babae para sa isang lalaki. Ikaw ang magandang halimbawa. Piro mo, magmula nang magsama kayo ni Stella, abay, hindi ko na naririnig sa'yo mga salitang anak ng teteng. Nang ma-hospital ka, pinalagpas mo na lang ng parang walang nangyari. Aba, himala yun. Ang inaasahan ko eh, mapupugutan ng ulo si Agapito eh. Ah, hindi. Biro lang yun, ha? O, paano to, pare? Baka naghihintay na si Gumara. Pare, sagot ko na to. Ha? Himala. Hindi. Biro lang yun, ha? Anak ng teteng, o. Sige, pare. Sino pulis? Si Erning. Si Pogi yung pakilamero. Hindi pala siya nadala. Ito ang gawin mo, Jimmy. Kausapin mo si Hepe. Sabihin mo sa kanya meron siya mga lagang ahas na matigas ang ulo. Pag ito hindi niya napalambot, siya ang buputasan ko ng bumbunan! Bakit, kuya? Pumapel na naman si Patrolman Pogi. Ininkwento na naman yung mga bata natin. Pati yung bayan natin si Mr. Ching, napatay. Ikaw naman na may diferensya eh. Kung tinuluyan mo si Pogi noon, wala nang tayong problema. Hindi ko siya problema. Naiilang lang ako sa k***la yun. Anong plano mo ngayon? Emong! Gito! Boss, kontakin yung dalawa si Banjo ngayon din. Sabihin nyo may patatrabaho sa kanya. Arreglado, boss. Sige, laka na kayo.
Si Chang. Umalis, may bibilin sa palengke. Kanina pa? Hindi, kaalis lang bago ka dumating. Tempo? Ay! Ay, teka, tihoy! Kabuanan ko na hindi na pwede. Ito talaga ang hilig. Talagang ganun, mahal kita eh. Nakalimutan mo na ba yung payo ni paring Erning? Medya-medya lang. Ay! Ayoko nga! Sabi nila, pag malaki na daw ang siyan, at ang mag-asawa naglaro pa ng pang-adult, paglabas ng bata, madumi. Me? Diwag! Ikaw din. Op. Magigeta ka na matagal. Op. Saan ka pupunta? Magpapahinga na po. Pagod ako. Magluto ko ng napunan. Uy! Mamaya na, maaga pa. Sabi na tayo magpahinga. Ah! Sabi ko na nga ba, nagpapakipot ka lang eh. Ha? Uy! Tayo na. Ikaw na gaya, pero medyo-medyo lang. Sabi mo. Huwag ka magalala, kung bahala. Magaling ako dyan. Banjo, pwede bang maistorbo ka sandali? Bakit? Gusto ko makausap ni Amo. Importante. Kailangan gawin mo ngayon din. Trabaho, Banjo. Sabihin nyo kay Agapito. Hindi ako nagmamalaki. Pero kung dudublihin niya ang dati kong presyo, magkakasundo kami. Ayan. Itudo mo. Ganyan. Umirik ka. Mahirap dahil pang-ana ito. Ire! Todo mo ang pag-ire! Ayan! Ire mo, Estela. Maya. Hala. Sige. Todo mo. Ire. Talaga. Ganyan ang nanganganay. Ire mo. Paano lalabas ang anak mo kundi mo? Todo. Todo mo ang pag-ire. Sige. Tama yan, Estela. Ire. Ire. Mahirap na. Ire pa. Yan. Tama yan, Estela. Sige. Ganyan. Ire. Noy, doon kayo. Bong, doon ka. Thank you.
Patay na yun! Stella? Stella? Chang? Stella? Sa katayuan mo ngayon, alam ko ang nararamdaman mo. Huwag kang padadala sa buyo ng mga diablo. Huwag kang padadaig sa iyong puso. Gamitin mo ang iyong pag-iisip. Ang puot at galit, kapag inilabas mo, mortal na kasalanan ang gagawin mo. Mainit ang impyerno, Henry. Kung tatahakin mo ang patungong langit, ipikit mo na lamang ang iyong mga mata. Hayaan mo na lamang ang Diyos ang magparusa sa mga nagkasala. Tutuloy na ako. Erning, yung anak ko. Naniniwala na tao sa demonyo.
Tinatad na nga siya ng bala. Iisipin mo bang mabubuhay pa siya? Kuya, huwag ka nang umasa sa iba. Sa akin mo lang ipatrabaho si Pogi. Kung si Banjo ng antigong berdugo pumaltos, ikaw pa kaya na isang uhugin? Hindi madaling patayin ang Henry Cruz na yon. Paano ka maniniwalang kaya ko kung hindi mo ako susubukan? Makulit ka rin lang. Sige, pagbibigyan kita. Pero tandaan mo ito, Eric. Siguruhin mong mapapatay mo si Pogi. Ayokong mabalitaan pa mo ang pinantay ng tarantadong yon. Pambihira ka, pare, oh. Pati doktor, nagalit sa akin. Eh, talaga namang hindi pa pwedeng ilabas sa ospital itong anak mo, eh. Eh, kung tuloy ang magkasakit ito, kabuti-buti sa ospital, marami mag-aalaga, pinakuha-kuha mo pa sa akin. Pwede ba, Ernie? Umuwi ka na. Huwag mo kaming pakialaman ng anak ko. Hindi pwede, pare. Sinong titingin dyan sa anak mo? Ayaw mo nang palagayan yan sa kumare mo? Wala akong pakialam. Basta umuwi ka na. Pare, tama na yan, ha? Marami ka nang nainom. Lasing na lasing ka na. Umuwi ka na! Tama na yan. Lasing na lasing ka na. Umuwi ka, sabi! Pakiusap lang! Bago ako makalimot, umuwi ka na. Umuwi ka na! Tana! Tumigil ka! Thank you.
nawala ako sa sarili ko kagabi. Sir, may nagpadala ho sa inyo. Sino nagbigay sa'yo? Hindi ko ho nakilala eh. Iniwan lang ho ito sa gate, tapos umalis na. Sige, balik ka na sa pwesto mo. Kanino kaya galing to? Ang agang Pasko nito ah. Baka sa kumpare mo, boss. Yung taga Maynila. Baka padala naman ng governor. Tignan nga natin. Anak, bakit nila tayo ginaganito? Masahol pa tayo sa hayop ngayon. Para tayong daga na kahit saan magpunta, inaagad ng pusa. Alam ko hindi na ako magtatagal sa mundong to. Sana,
paglaki mo. Huwag mo akong tularan. Iwasan mong mabuhay sa dilim. Iwasan mo ang daan patungong impyerno. Katulad ng apoy na yan. Huwag ka magpapapaso sa kanya. Hayaan mo ako na lang masunog. Ikaw, maganda pa kinabukasan mo. Bata ka pa. Samantalang ako wala na. Pati ikaw, damay. Nanay mo, wala na. Wala. Sayang siya. Pero huwag mo kalilimutan, anak. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Tenyente ka palang, inampo na kita. Hindi ka maging hepe kung hindi dahil sa akin. Hindi sa panaginip, hindi ko inaasahan na pulis mo lang ang papatay sa anak ko. Pulis ko nga si Henry, Tom Pepe. Pero wala akong kilalaman sa ikwetro na ni Eric. Nagsasalita pa ako. Hindi ko sinabing mga tuwiran ka. Bibigyan kita ng huling pagkakataon. Pahabain kong buhay mo. Kung ikaw mismo ang papatay sa pulis na yon. Apurahin mo lang, Hepe. Dahil pag naunahan kita kay Pogi, ikaw ang isusunod ko sa kanya. Sige, lumayas ka na. Baka mapaaga pa yung kabatayan mo. Padre? Padre? Bakit ho? Pinang, sino yan? Padre, sa inyo ko ihahabilin ang aking anak. Kung papalarin ako mabuhay, babalik ako. Nasa si Pogi? Sinabi ko na sa'yo, Henry. Hindi makatarungan ang gagawin mong pagganti. Bala ang gusto nilang ilagay sa katawan ko. Kaya bala rin ang ibabaong ko sa katawan nila. Pinang! Huling tanong! Nasa si Pogi? Nasaan? Sinabi ko na sa'yo! Hindi ko alam! Hindi ko alam! Hindi mo alam, ha? Matagal na akong patay, padre. Galit na lang sa dibdib ang natitirang buhay sa akin. Henry, matakot ka sa Diyos. Nagbalik loob na ako. Humingi na ako ng tawad sa kanya. Pero ayaw pa rin ako tigilan ng aking mga kaaway. Palagay ko, kamatayan ko o kamatayan nila magpapatahimik sa amin.
Huwag, Henry! Naparito ako para aminin ang binibintang mong mabahong hininga ko. Pero may mas mahalaga akong sadya sa'yo. Hindi ako manhid, Henry. Hindi lang minsan inilagay mo sa iyong mga kamay ang katarungan. Kaya alam kong alam mo rin na kapwa natin dinungisan ang batas na pinagkatiwala sa atin. Henry, ito na pagkakataon. Sabay natin hunggasan ang dugo ng ating mga kasalanan. Kailangan bumalik ako ng Maynila. May kausap akong Japanese associate. Malaking deal ito. Ah, tatawagan na lang kita kung matutuloy ang flight ko bukas. Oo nga pala pa. Yung tungkol kay Pogi, ako lang bahala. Thank you.
Anak ko ng Betty. Salamat sa Diyos at nakaligtas ka. Padre. Handa ko na isuko ang sarili ko sa Panginoon. Henry, ang anak mo. Hindi na tayo maghiwalay, anak.